Narito ang mga pangunahing balita sa loob at labas ng bansa. Tinagid at kinalap ng Agila News Team. Agila Balita. Narito ang balita. Sa Canada, lingap laban sa kahirapan, tumulong sa mga katutubo at refugee sa Winnipeg. Relief efforts ng Iglesia ni Cristo at FYM Foundation nakarating sa Ottawa. Sa Nevada, Vegas Strong. Nagtipon-tipon ang mga residente ng Las Vegas isang taon matapos ang mass shooting. Mga biktima ng pamamaril sa Las Vegas inalala sa isang portrait exhibit. Sa Florida, kwentong astronaut ibinahagi sa Orlando. Sa California, Sacramento pinatamis ng Donut Festival. At sa Hawaii, pasyalan natin ang Pololu Valley ng Big Island, isang getaway na pampamilya. Agila Balita. Magandang araw, ako si Eliza Gonzalez Manglikmot at ito ang Agila Balita, Washington, D.C. Agila Balita. Tumulong sa mga katutubo at refugee sa Winnipeg ang Iglesia ni Cristo at ang FYM Foundation sa pamamagitan ng proyektong Lingap Laban sa Kahirapan. Narito si Agila reporter Kathleen May Pangan. Alam niyo ba na ayon sa Statistics Canada, ang Manitoba ang isa sa may pinakamataas na poverty rate sa bansa? Sa ulat ng Manitoba Annual Rate Report ng taong 2015 at 2016, noong 2014 ay may 232,480 na pamilya sa probinsya ang nasa kahirapan. Ang Manitoba rin ang may pinakamataas na bilang ng mga batang katutubo na nasa kahirapan sa buong bansa. Ayon sa ulat, ang mga bata sa Manitoba ay nakaranas ng kahirapan gaya noong 2014, isa sa 3.2 mga bata o katumbas ay 85,110 na mga bata ay nakararanas ng kahirapan sa nasabing lungsod. Dahil dito, sa tulong ng proyektong Lingap Laban sa Kahirapan ng FYM Foundation, may humigit kumulang 3,000 mga care packages ang naihanda upang maipamahagi sa mga residente ng Winnipeg, Canada na nangangailangan. Nagtungo ang Iglesia ni Cristo at ang FYM Foundation sa Turtle Island Recreation Center upang maghatid ng tulong hindi lamang sa mga katutubo, kundi pati na rin sa mga refugee at mga pamilya na maliit lamang ang kinikita. Namangha si Judy Clausen ng Legislative Assembly of Manitoba sa naibigay ng tulong at pagmamalasakit sa mga nangangailangan. It's tremendous, right? They're not just walking away with a package of goods, right? You know, when you're struggling, being able to have that little package, you know, can make it last such a long time. And it's also what it does inside, right? Knowing that somebody cares for you enough to come together to give you this package, and it's just totally heartwarming. Ayon kay Police Officer Tim Dayak, ngayon lang siya nakakita ng ganito karaming attempt na makatulong sa mga taong maituturing na marginalized o mga hindi nabigyan ng sapat na atensyon at pagkalinga. I've never been in any other community that has more attempts to help out these people that are marginalized. Isinalaysay ni Cindy Lammer ng Legislative Assembly of Manitoba ang magiliw at positibong pagtanggap ng mga miyembro ng Iglesia ni Cristo sa daming ng mga taong nalingap sa pagkakataong ito. You can tell this has been going on for the past few hours. It's still going strong. Thousands of people are coming in and out, and they're being greeted so positively, and such a welcoming atmosphere. You know, the Church of Christ is just incredibly hospitable and kind, and I think that really resonates with people. They leave here feeling uplifted from the music and the joy that's radiating from people. Mula rito sa Winnipeg, Canada, ako si Kathleen May Pangan, para sa Agila Balita, 1 with 25. Salamat, Kathleen.
Sa Canada pa rin, relief efforts ng Iglesia ni Cristo at ng FYM Foundation nakarating sa Ottawa upang tulungan ang mga biktima ng buhawing nanalanta roon kamakailan. Nag-uulat si AGILA reporter Rosalie Castro. Setyembre 21, 2018, 6 na buhawi o tornado ang nanalanta sa Ottawa at Gatineau. Kinumpirma ng Environment Canada na ang isa sa mga buhawi ay may kategorya na Enhanced Fujita 3 o EF3 na pinaniniwalaang pinakamalakas na buhawi na nagsimula sa Kinburn at dumaan sa Dunrobin na tumawid sa ilog papuntang Gatineau. Ang EF3 ay may hanging umaabot sa 265 kilometro kada oras. Nagdulot ito ng matinding pinsala sa maraming tahanan at establishmento. Maraming puno ang nabunot at maraming tao nasaktan dahil sa sakunang ito. Nagkaroon din ng power outage ang ilang araw sa daang-daang kabahayan dahil sa pagkasira ng hydro lines. Isinalaysay ni Carl Mignon, isang residente, na nanoroon siya ng kasagsagan ng buhawi. I was here when this happened and lots of people crying, lots of people with no insurance, lost everything. Thank God that my mom was insured, so she didn't lose everything but lost a lot still. Pinangangambahan naman ni Janet Marco ang kanyang buhay dahil sa naranasang sakuna. When we saw it coming, we saw the roof going in the tornado and get out, and I said, we're dying. That was the only thing in my head. That's it. That's the end of the world. We're dying. Ang Dunrobin at Gatineau ay mga syudad na may pinakamatinding naranasang pinsala. Sa Dunrobin ay may higit na 50 tahanan na nawasak at ayon sa mga opisyal ay higit sa kalahati ang may kailangang ipatayong muli. Kaya naman marami ang mga nagboluntaryo upang tumulong na mapanumbalik ang kanilang komunidad. Ayon kay kapatid na Ramfel Sereno, ministro ng Iglesia ni Cristo at organizer sa lingap sa mamamayan, sa pangunguna ng Iglesia ni Cristo ay dumayo pa mula sa Toronto ang ilan sa mga katuwang at tumutulong sa proyektong ito. Who are here to help those who were affected with the recent tornado that happened within this area. We even have some of our organizers and helpers from the Toronto area that have actually traveled here to help in this Aid for Humanity spearheaded by the Iglesia ni Cristo Church of Christ. Dumayo sa Ottawa ang Iglesia ni Cristo kasama ang Felix Y. Manalo Foundation upang magbigay ng lingap sa mga naapektuhan ng buhawi na nanalanta sa Ottawa at Gatineau. Samantala, sa Gatineau, isinasagawa na ang paglilingap. Ang mga residente ay sinasamahan ng mga civil engineers sa kanilang mga tirahan o apartment buildings upang makita ang mga posible pang maisalba sa nasalanta ng buhawi. Ang mga komunidad at mga apektadong residente ay unti-unting bungabangon sa pagkawasak na idunulot ng sakuna sa Ottawa at Quebec. Mula sa Ottawa, ako si Rosalie Castro para sa AGILA Balita, 1 with 25. Salamat, Rosalie. Sa aming pagbabalik sa Nevada, Vegas strong. Isang taon matapos ang mass shooting, nagtipon-tipon ang mga residente roon. At mga biktima ng pamamaril sa Las Vegas, inalala sa isang portrait exhibit. Magbabalik ang AGILA Balita, Washington, D.C. AGILA Balita. AGILA Balita. Kayo ay nanonood pa rin ng AGILA Balita, Washington, D.C. Ako si Eliza Gonzalez Manglikmot. Makalipas ang isang taon, ng 58 buhay ang nasawi dahil sa pamamaril na naganap sa Las Vegas, Nevada, nagtipon-tipon ang mga residente roon upang ipahayag na hindi na dapat maulit ang ganoong trahedya. Narito ang report ni Rosalyn Higa. Ang petsang ika-1 ng Oktubre ay hindi na magiging ordinaryong araw para sa mga taga Las Vegas. Nagsagawa ngayon ng Sunrise Remembrance Ceremony ang Clark County at ang Las Vegas Metropolis District upang alalahanin ang 58 biktimang nasawi, isang taon na ang nakalipas.
In the aftermath, we became Vegas strong. I recognize that not everyone felt they were stronger. After all, some gave everything. At the same time, this community came together as one. There are two choices, to give up or lift others up. We chose the latter. This morning should also be a reminder of ourselves to strengthen our commitment to never let this happen again and always stay vigilant. Today, we're not just Vegas strong, we are Vegas stronger. But we can't let this define us and let evil win. We must continue to fight. I refuse to let it take one more thing from me. It took my nephew's mom, my parents' daughter, my sister, and so many more who hurt by her loss. But we will fight to bring back the goodness that was here before this. Isang emotional na araw ang naganap sa pag-alala sa mga nasawi gawa ng mass shooting na naganap sa Route 91 Harvest Festival na magpahanggang ngayon ay ang pinakamalala sa modernong kasaysayan ng Estados Unidos. Upang magpakita ng lakas, pinili ni Minda Smith na maging inspirasyon sa iba. Don't give up hope. Keep the light going. There's a lot of evil that comes with this, but there is a whole lot more light and love. To find it. Walang tuyong mata ang narito ngayon. Sa kabila nito, ani Commissioner Steve Sisolak, ang lungsod na ito ay tunay na Vegas is stronger. Para sa Agila Balita, nag-uulat mula rito sa Clark County Government Center, ako si Rosalyn Higa, 1 with 25. Salamat, Rosalyn. Kaugnay nito, isang portrait exhibit ang isinagawa sa Clark County upang alalahanin ang mga biktima ng nasabing pamamaril sa Las Vegas noong Oktubre 1 ng nakaraang taon. Narito ang report ni Lani Valdecantos. Isang portrait exhibit laan sa pag-aalala sa mga nasawi sa trahedya ng pamamaril sa Las Vegas. Isang taon na ang nakalipas at sinagawa ng Clark County at ng Vegas Strong Resiliency Center. Ang mga larawang i-display ay likha ng mga balintayong artist na naglalayong bumuo ng tulay ng pag-asa at paghilom sa pamamagitan ng sining. Pagkatapos ng exhibit, ang mga larawan ay papakaloob sa mga pamilya ng mga biktima. Ayon kay Clark County Commissioner Steve Sisolak, hindi malilimot ng komunidad ang mga nasawi noong ika-1 noong Oktubre at umaasa siya na ang exhibit na ito ay makapagbibigay ng suporta sa mga buhay na naapektuhan ng trahedya. Bahagi ng programa sa araw na ito ay ang Sunrise Remembrance upang alalahanin ang mga nasawi at bigyan pagkilala ang mga tumulong na pag-isahin ang komunidad. Ayon sa gobernador, hindi man tuluyang malilimot ang sakit, dapat na maging matapang upang hanapin ang lakas at kapayapaan. Mula rito sa Las Vegas Memorial Portrait Exhibit, ako si Lani Valdecantos para sa Agila Balita, 1 with 25. Maraming salamat, Lani. Susunod, sa Florida, kwentong astronaut ibinahagi sa Orlando. Sa California, Sacramento, pinatamis ng Donut Festival. At sa Hawaii, pasyalan natin ang Polulo Valley ng Big Island, isang getaway na pampamilya. Magbabalik ang Agila Balita, Washington, D.C. Agila Balita. Agila Balita. Ito ang Agila Balita, Washington, D.C. Ako si Eliza Gonzalez Manglikmot. Dumako tayo sa Florida. Ating alamin kung paano nagsimula ang interes ng mga NASA astronaut sa kanilang pag-aaral ng at pagdiskubri sa kalawakan at kung ano ang kanilang maipapayo sa mga nais sumunod sa kanilang mga yapak papunta sa ibang planeta. Narito si Agila reporter Phoebe Herco.
Ang AIAA Space Forum, isang pagtitipon na pinangunahan ng American Institute of Aeronautics and Astronautics, ay nagbigay sa publiko ng isang natatanging pagkakataon upang makilala ang mga dating astronauts ng NASA na naging bahagi ng Space Shuttle program. Sinariwa ni astronaut Chris Ferguson kung paano siya nahikayat bilang astronaut. Siya ang nanguna sa Space Shuttle Atlantis at nadestino bilang commander sa huling misyon ng Space Shuttle program. And I think I was highly motivated by watching Neil Armstrong walk on the moon, which I think that happened when I was 6 or 7 years old. It must have stuck with me. And I do remember as a college freshman watching the very first space shuttle flight. And everybody gathered around the television to watch this thing called a space shuttle take off. And I don't know, maybe that was what cemented it for me. 4 na taong gulang lamang na magka-interes sa kalawakan si astronaut Tony Antonelli. Siya ay naging piloto ng 2 space shuttle missions sa International Space Station. When I was young, we were still sending people to the moon. We flew the Apollo-Soyuz and the U.S.'s first orbiting laboratory, Skylab. And I just thought that was the coolest thing. I consider myself an explorer. I like to travel. I thought it was the perfect fit for me. Nagbigay ng ilang payo sina Ferguson at Antonelli sa mga nagnanais na maging isang astronaut at nagbahagi ng ilang mga katangian na kinakailangan upang maging isang ganap na astronaut. Yeah, be passionate, be persistent, be politely persistent. If don't accept the answer no, lying down. If you're destined to do it, everybody gets told no the first time. Figure out what it takes to unlock the magical yes and continue to go for whatever it is you desire to be. The one is persistence, right? No one's perfect. Understanding that you're going to make mistakes and how you deal with those, right? So I don't get everything right. I get almost nothing right the first time, but I'm not the kind of guy that gives up, so I just keep trying. If it's something I want to figure out how to do, I just work hard at it until I figure it out. I think that's an important trait. Ipinaliwanag ni Antonelli at Ferguson kung bakit naniniwala sila na ang pag-explore sa kalawakan, kahit sa panahong ito, ay mainam pa ring isagawa. As humans, we have this innate desire to understand things that we don't understand. Whether they're on the bottom of the ocean or the bottom of the South Pole, we always want to go. And I think that is just our DNA speaking to us. It's not a question of if we should go, it's a question of how soon should we go. And do I believe we were destined to become a multi-planet species? I'm not really sure, but I'll tell you, it sure would be nice to set up a colony on the moon. And I can think of a few people in, say, maybe 50 years that would like to go to the moon as a part of their bucket list vacation. So, these kind of things are important to us as a species. And I believe there is still so much that we as humans don't know. And I think the way to learn it is to go and see and look and figure it out, right? So I believe there's all kinds of stuff out there in the universe that we don't yet know. And so I want to send us there to learn them, with the idea that we'll bring that knowledge back and it'll benefit all of humanity. Umaasa ang NASA na makakapagpadala sila ng mga tao sa planetang Mars sa taon 2030 pataas. Maaaring mayroon sa inyo na makakatulong sa NASA upang gawin ang malaking hamon na ito sa sangkatauhan. Mula po rito sa Orlando, ako po si Phoebe Herto, and always 125. Salamat, Phoebe. Matapos tayong mamasyal sa kalawakan, balik tayo sa Earth, kung saan masisilayan natin ang iba't ibang klase ng donut. Gawang lokal ng mga taga Sacramento, ang mga inihain sa Donut Festival na ito ay tunay na nagbigay tamis sa kabisera ng California. Ang mga detalye hatid sa atin ni AGILA reporter MJ Racadio. Mabuhay! Ang Sacramento Donut Festival 2018 upang ipagdiwang ang donut dito sa California Automobile Museum. Sa 2 magkasunod na taon, ang Sacramento Donut Festival ay dinaluhan ng mga taong dadalo at pumila ng ilang oras pabago simula ang pagdiriwang. Well, this is our second year attending, and I think we're really,
We love donuts, obviously. And it's a good chance to see kind of the artisan vendors in the area, and then, of course, to support the local community. So I think that's one of the main reasons, other than donuts, of course. And what about you, John? Yeah, I pretty much agree. I'm mostly interested in discovering new donuts that I've never had before. So this is a good chance to try a lot of new things in one place. Ang mga nagtitinda ay nagpakita ng iba't ibang galing at paraan kung paano ang kanilang donut ay naiiba. My name's Hillary. We're from Totem Coffee in Placerville. We have been doing donuts for about 2 years now, but we've been a coffee roaster for 3 years. So we're doing vegan, organic, as local as we can get as far as our fruits and our flavors go. And they're all vegan, and we make them in-house, and we're based out of Placerville. Bagamat ang donut ang pinakatampok sa pagdiriwang, mayroon ding nagtitindi ng kape at sorbetes na donut. Ang sining na ito sa isang nagtitinda ay nagkaroon ng bagong kahulugan sa pamamagitan ng donut. So last year, I started doing these donut paintings for the first ever Sacramento Donut Festival. And it was kind of a joke at first. I just was painting donuts to see what would happen. I was actually turned on to it because my mom sent me a link over Facebook for this event, which just started last year. I don't know if you knew that or not. So I came out with just kind of plain donuts, and I did really well. I brought 32 out and I sold 28. So it was kind of like, wow, there's something here. So this year I actually started making it more like owning the art more. So it's not so much of a joke as it is starting to build passion for it. So that's why this year there's like sprinkles, there's bacon, there's all kinds of like new details as opposed to just a plain donut. So it's been really fun. I've gotten a lot more out of it as an artist just personally than I ever thought I would have. So it's been really nice, like awesome. Ang pinakatampok sa bahagi ng pagdiriwang ay ang tagisan ng donut. Ang nagwagi sa taong ito ay ang dating kampyon na si Bad Bakers. Ang kanyang ipinanalo ay ang donut na Mochi's gluten-free Mochi donut na may butter glaze, keso at asukal. Si Dave na nagsaayos ng pagdiriwang na ito ang nagpaliwanag ng Donut Festival sa ngayon. This is our second year of selling out. We sold out last year and this year. It came about from an idea of the burger battle, the Sacramento burger battle, and our friend Rodney, and how lucky he is to talk about hamburgers all year long and eat hamburgers. And we were like, why can't we do that with donuts? And then we realized at the time there were no other donut festivals in all of the United States. So it took us a couple of years before we got on our feet and got it started, but there's still only a few, and ours is the only one that is locals only. For the just shops in the Sacramento area, no national chains. There's a lot of mom and pop shops, pop-up places that only sell on the street. Shorty's has a donut truck, and we really want to spotlight Sacramento and how awesome it is. We take the profits and split it between the Sacramento Food Bank and the California Automobile Museum because we just want to give something back to especially to people who, it seems fitting that on a day when everyone is gorging themselves on donuts and sweets that we should give money back to some people who can't. Ang Donut Festival na ito ay nakatulong din sa Sacramento Food Bank. Reporting from Sacramento Donut Festival, my name is MJ Ricardio and I'm one with 25. Sorbetes na lasang donut. Ay nako, kakainggit. At kung kailangan namang bantayan ang timbang matapos mag-enjoy ng mga pagkaing tulad ng donut, hindi masamang subukan ang paglalakad. Pasyalan natin ang Pololo Valley ng Big Island sa Hawaii kung saan masisilayan natin ang kagandahan ng tanawin doon. Samahan natin si AGILA reporter Charmaine Serrera. Mga 1 oras at kalahati pahilaga ng kay Luwakona ay matatagpuan ang Pololo Valley sa dulo ng Highway 270 sa bandang hilagang dako ng Big Island. Sa bungat pa lang ay nakamamangha na ang tanawin ng Hamakwa Coast. Kung kakayanin, bakit hindi subukang lakarin ng nature trail pababa ng tabing dagat? 20 minuto lang ang biyahe. Kayang-kaya natin to.
Dahil mahigit 800 metro ang haba ng Pololo Beach, bagay na bagay ito sa mga balak mag-jogging, mag-picnic, o di kaya mag-romantic walks bago lumubog ang araw. Ang itim na buhangin na nagmula sa mga lava rock ay nagpapatunay ng Big Island ang bunso sa lahat ng mga isla ng Hawaii. But wait, there's more. Kung naghahanap pa ng karagdagang adventure, may isa pang nature trail. Mas mahaba and more challenging naman ito. 45 minutes ang biyahe pataas patungong Honacani Valley. Pagdating sa tuktok, makikita agad ang tanawin ng baybayin at ng mga kagubatan sa palibot. Mayroon ding isang bangko sa dulo nitong trail, kung saan pwede munang makapagpahinga at ma-appreciate ng lubusan ang inang kalikasan. Sana'y nagustuhan nyo ang munting feature na ito. Tayo na! Sa Pololo Valley, sa Big Island ng Hawaii. Ako po si Charmaine Serrera, and I'm one with 25. Salamat, Charmaine. Makakarating din kami dyan. At yan ang Agila Balita, Washington, D.C. Samahan niyo kami sa susunod na Lunes. Puntahan ang aming mga website, Eaglenews.PH at Eaglenewslive.com. Sundan kami sa Facebook at sa Twitter, sa twitter.com/EagleNewsPH. Salamat sa panonood. Ako si Eliza Gonzalez Manglikmot, 1 with 25. Sa pagbabalik ng Agila Balita, samahan natin ang ating mga kasama sa Agila Balita Studio sa Quezon City. Sumainyo ang mga balitang kinarap, maingat na isinulat at inihanay ng Eagle News Service. Agila Balita!